What's up Singapore? Welcome to Bisayang Tagalog Channel. Ayan, wow, napakaulang araw. Yan o. So ano ang ating gagawin? So punta muna ako ng, nandito pa ako sa trabaho, hindi pa ako nag-out. Actually I want to go something. So in this series of vlog, ganyan no, i-discover natin ang Singapore, yung another side ng Singapore, galing sa city hanggang sa out of the city, rural pa. So anyway, for this vlog, mangita mo tataog kaon. So ato ta sa Lucky. So tingnan natin sa Lucky Plaza kasi mga Pilipino naman doon. Tingnan natin kung meron pang nagtitinda. So tayo ng pagkain doon, and let's go. What's up mga bisog? Ngayong gabi ay birthday ng Lucky. So kain na tayo guys. Let's eat. So guys, ayan, papunta tayo ng Lucky Plaza kasi nagre-crave ako ng Filipino food. Ganun na, talaga nag-crave no. So tingnan natin kung ano ang balita, ano ang makakain natin doon. Meron mga silang budget meal. So punta natin ngayon. Let's go. Guys, nandito ngayon tayo sa Orchard Boulevard. Orchard Road totoo. Di Orchard Boulevard. Orchard Boulevard yung sa Tanglin yan. Anyway, punta tayo ng Lucky. Ang itatag Lucky Plaza. Alam mo, Lucky. Guys, so nandito ngayon tayo sa Lucky Plaza. Tignan natin kung ano ang magandang balita, kung ano ang makikita natin dito. So kain muna tayo, naghanap ako ng pagkain dahil nagugutom na ako. Mag-alas 6 na. So tour ko kayo sa loob. Let's go. Bukas ko ang ano dito, ang tayo ng pagkain. Bili na tayo ng lunch. So nandito ngayon tayo sa one of my favorite restaurant dito sa Lucky Plaza. So yan, marami silang offer ng mga pagkain dito ng Pinoy. Pwede bang klase, meron silang pansit palabok, beef steak, kare-kare, Bicol Express, mechado, menudo, adobo. Meron din silang sinigang na bangus, yan, napasarap yan. At ang walang kamatayang munggos, pampatibay ng tuhod. Meron din sa mga gulay dyan sa taas at ibang klase. So aking in-order ay meron pa yung one of my favorite, ayan, Bicol Express. Ayan, may kanin at may kare-kare na may bagoong. At syempre ang sabaw. Okay na tayo muna bago kumain. Tikman natin ang kanilang sabaw. Wow. So sigurado naman yan, sinigang. Ayan, at ang Bicol Express. Unang kagat. Maanghang agad. Ayan, meron pa silang kangkong. So yan ang gulay sa Bicol Express. So, itong order na to is $6, dalawang meat o dalawang ulam, tapos may libre ng sabaw at may libre na ring drinks. Ang sunod naman nating tikman ang kanilang caldereta na cheesy pony talaga, ang sarap ng gulay, di ba guys? So creamy, talagang maning-mani.
Second bite, wow, solve ang gulay. Tikman naman natin ang kanilang laman. Ayan, napakalambot ng paa ng baboy. Mas masarap po kung paa ng baka. So, hindi lang post ngayon. Umaking kailangan ito. So guys, galit muna tayo. Kirahin ko na to hanggang mainit, hanggang maubos. Solid talaga ang pagkain dito. Kaya kung namimiss ko ang Filipino food, punta na tayo dito sa Lucky Plaza. Ayan, magsasawa ka. Sarap to the bone. Solid. Pagkatapos kong kumain, ayan, hanap tayo ng konting pang-wine. Ito ang Lucky Plaza. So, one day, ikutin na rin natin to. Pumili tayo ng iba't ibang mga Filipino product. So, hanggang sa muli. Paalam! Meron tayong merch guys, available design, piso, t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahina ni Bison. Salamat!